Importante guys na alam natin kung alin yung relay na gamit sa ating radiator fans. So, ito guys, ito yung relay ng aking radiator fan dito sa sasakyan. So, kadalasan naman sa mga old school na kagaya ng ating sasakyan, modified na yung ating relay para sa radiator fan. Pero kung hindi pa modify, siguro alamin nyo muna kung saan yung relay ng radiator fan nyo. Okay? So, to start, okay, maganda guys kung alam nyo na yung function ng relay. Okay? So, kung gusto nyo gumawa ako ng video about kung paano gumagana ang relay, just comment down below. Pero kung pwede naman kayo mag-YouTube na lang sa iba. Maraming ng tutorial na Tagalog din na para malaman nyo kung paano gumagana ang relay. Mas importante kasi alam nyo guys. Madali lang naman to guys, promise. Madali lang naman to. Okay? So, tatanggalin ko siya guys. Kita nyo guys, itong relay, meron niyang 85 at 86. Okay? Yan yung kailangan para pumitik yung ating relay switch. Okay? Meron niyang positive and negative. Hindi pwedeng negative lang yung 86, negative din yung 85. Di pwede. Di gagana yung relay switch. Dapat ang isa ay positive, ang isa ay negative. Wala na, okay lang naman tong mabaliktad guys. So ang gagawin natin ngayon is ito yung 85 at 86, 'di ba? Yan yung 85 at 86. So ang gagawin natin guys is i-check natin dito sa 85 at 86 kung alin ang positive at alin ang negative. Kasi di ko alam, kasi di naman ako naglagay ng relay na to. Nabili ko siya mga 2 months ago. So ganito na. Di ko naman ginagalaw pa kasi medyo busy rin. So nakikita nyo yan 85, 86. Ito naman sa kabila 85 ito. May kita nyo. Yan o. 85 ito. Hindi lang masyadong malinaw yan. 85. At ito naman yung 86. Okay. So gagamit tayo guys ng test light. Kunin ko lang. Naka-turn on na yung sasakyan. Kung alin yung ilaw dito guys, 'di ba yung test light na connect siya sa negative. Pag umilaw yung isa dito, ibig sabihin yan yung positive natin. Okay guys, so ito umilaw siya. So nandito siya sa 86. Ito, hindi yan iilaw kasi sigurado ito yung negative at ito yung positive kasi dito umilaw. Okay? So bakit importante guys na malaman nyo to? Kasi para lang naman sa akin, personal preference, dito tayo sa negative kukuha papunta doon sa ating digital temperature controller. Okay? Ang gagawin natin guys, ito yung 85, kung makikita nyo itong itim ang connection niya. So puputulin natin yung connection niya guys. 'Di ba? Pag naputol natin yung kulay itim ng connection, 'di ba magiging dalawang wires 'yan. Yun naman yung papuntang wire sa ating digital temperature controller. Okay? So tanggalin ko lang guys yung kulay itim natin, oh. Kung makikita nyo, nandito na siya, oh. Okay. Ito guys. Pero guys, mo lang sa asik. Pero yung pero lang, yun sa pero sana ay sa kasi ngayon. So, ito na yung kulay itim. So, ang mangyayari guys, tatanggalin ko na lang to dito. Okay? So, putol na siya. Ibig sabihin ito may negative ito. So, yung isang wire, lalagyan natin ng mahabang wire papunta sa dashboard ito. At isang wire din dito papunta sa dashboard. Okay? So i-install ko lang yung wires. Make sure lang guys na mahaba yung inyong mga wires. Okay? Okay guys, so nandiyan na yung isang wire. Tapos yung isang wire naman dito, ito na yung papunta sa relay. Kulay itim.
Guys, so meron na siyang dalawang wire. 'Di ba? Ito na. Kasi pinutol natin yung connection ng negative ng ating relay para sa radiator fan. So ito ipa-diretso rin yung dalawang wire. Okay? Yung dalawang wire diretso rin papunta sa ating dashboard. Okay? So gagawin ko lang siya, guys. Lagyan na natin to ng electrical tape. I-secure lang natin. Okay, guys. So again, nandito na yung ating dalawang wires na brown na pinutol natin para sa negative. Diretso na siya papunta sa ating, ito na siya, papunta sa ating dashboard. Okay? So andito na siya yung dalawang wires, guys. So ang gagawin natin ngayon is ilalagay lang naman itong dalawang wire dito sa dalawang slot line na natitira ng ating temperature controller. Okay. Okay lang, guys, na babaliktad yan. Wala naman problema eh. Okay. So yan yung wires. Ito lang ang problema. Tuloy sa mga kasa. Temperature controller. Okay. Yan. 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 Okay. Nga pala, guys, pwede ito magkaroon ng shortcut kahit hindi na dalawang wires ang ilagay natin, kasi negative lang naman ang kailangan. Pwede naman tayo kumuha ng negative dito papunta sa radiator fan, pero ginawa ko lang yung demo na yun para mas malinaw sa inyo. Pero yung mga may alam na talaga sa sa mga relay, pwede kang kumuha ng negative dito, lalagay mo lang dyan, tapos yung isa naman yun na ang papunta sa ating radiator fan. Okay? Pwede naman yun. Okay. Okay. Okay, guys, so mahigpit na siya. Try nyo siyang bunutin, guys, yung medyo malakas. Huwag naman yung super lakas. Okay? So goods na yung mga connection natin. Again, meron na tayong connection para sa ating sensor. Yung dalawa naman, yung connection para ma-power up yung ating digital temperature controller. At ito naman na dalawang wire, yun na yung papunta sa ating radiator fan. Okay? Again, guys, negative yung nakalagay dito. Mas prefer ko lang na negative yung ilagay. Okay? Pero pwede naman positive. Depende na rin din sa inyo. Okay, so try na natin, guys. Okay? So, turn on ko na tong susi. Magpa-power up naman na to. Okay, guys. So, isa-set ko muna siya, guys. Okay, set muna natin siya. Okay, guys. So, yan na. Kung makikita nyo, guys, nakaset yung kulay blue, nakaset siya sa 65 degrees. Okay, guys. So once again, guys, importante na panoorin nyo yung isang video ko para malaman nyo yung function nito. Okay? So naka 65 yan, guys. Tapos iseset natin sa dito sa P1, guys. Importante ito, guys. Dito sa P1, kung makikita nyo, sa P1 nakalagay siya is 10. Okay? Bakit binigay ko 10? Kasi yan yung 10 degrees. Kumbaga, guys, meron siyang 10 degrees na bubukas yung ating radiator fan. Okay? Say for example, ganito, guys, 65 siya. Okay? Bubukas yung radiator fan natin sa 75 degrees. Okay? Bubukas yung radiator fan natin 75 degrees. Tapos i-cool down niya dire-diretso lang na naka-on ang ating radiator fan hanggang ma-reach niya ang 65. Ganun yung ibig kong sabihin. Okay? Pag na-reach niya yung 65, saka palang 65 pababa, saka din ulit mag-off yung ating radiator fan. So, di ba, guys, maganda? So, papalo muna siya hanggang 75. Pag pumitik ng 75, mag-on ang ating radiator fan. Pak!
Tapos, ibababa niya hanggang 65. Okay? Pag na-reach na naman yung 65, mag-off yung radiator fan. So, automatic na siya guys. Meron siyang 10 degrees. So, yun lang naman yung test ko ngayon dito, 10 degrees. So, kayo, experiment nyo na lang kung ilan yung difference na ilalagay nyo. So, for now, para mas ma-emphasize ko, again, sa P1, long press nyo lang ito. Sa P1 guys, naka 10 tayo. Okay, so ipapakita ko sa inyo guys kung anong ibig kong sabihin. So, ngayon, kung makikita nyo, winarm up ko na kasi yung makina, naka 58.4 degrees na siya. Yung coolant natin, yung actual temperature ng coolant sa loob. Okay, so nakaset siya ng 65. So, okay, so tingnan natin guys. Hawakan ko lang tong cellphone. Okay, turn on na natin yung makina. Okay. So yan na guys, 65. Titingnan ko kung umaandar yung ating radiator fan. Okay, so kung makikita nyo guys, hindi pa umaandar yung ating radiator fan. Okay? Yung temperature natin ngayon is 65.4. Okay? Bobombahin ko lang siya para tumaas na. Okay? Paabutin natin ng 75. Okay, 67. Okay, malapit na tayo sa 70. Na tayo guys. Gawin nating 75. Binobomba ko lang para tumaas. Okay, malapit na guys. Hindi pa naka-on yung ating radiator fan niyan ha. Pag 75 guys, mag-on na yan. Makikita nyo may kulay pula dito. Yun guys, nakita nyo may pula na. Tingnan natin kung naka-on na ang ating radiator fan guys. Okay guys, so nag-on na yung ating radiator fan. Kung makikita nyo guys, naka-on pa rin yung ating radiator fan kasi hindi pa niya nare-reach yung 65 degrees. Okay, so pinapalamig niya pa yung 65. Okay, pagdating ng 65, mag-o-off ulit yan. Okay, let's see. Yan, may pula, ibig sabihin naka-on pa. 65, hintayin natin. Okay, di pa. Okay guys, kung makita nyo pumitik siya, wala nang ilaw. Tingnan natin kung naka-off ang ating radiator fan. Guys, kung makikita nyo, naka-off siya ulit. Okay. Again, nakikita nyo 70 na naman siya guys. 71. Pag nag-75 siya, mag-on na naman ang ating radiator fan. Let's see. Okay, malapit na.
Okay, yan, di pa yan. Yun. Okay, tingnan natin kung naka-on ang ating radiator fan. Diba guys? Naka-on na naman siya. Okay, naka-on na siya. Kailangan niya naman ma-reach yung 65 degrees para mag-off ang ating radiator fan. So, tingnan ulit natin guys. Hintayin lang natin. Yan, bumababa yung temperature niya kasi naka-on ang ating radiator fan. Yan, may pula. Yan yung indication na naka-on siya. Naka-on pa yan, di pa niya nare-reach yung 65 eh. Yun, 'di ba? 'Di ba guys, na-reach niya yung 65. Naka-off na naman yung radiator fan. So tingnan natin ulit. Naka-off siya guys. Okay guys, so ayusin ko lang ito, ilalagay ko na yan dito para maganda na. Okay? Okay guys, so far inipit ko lang siya muna dito, pero ganyan din yung mangyayari sa kanya. Nandun yung mga wires niya. Binalik ko na rin yung stereo. So kung ano guys, para maganda siya, ganyan na lang din yung gawin nyo kung meron kayong slot na ganyan. Madali nyo lang pindutin ah. Okay, so 65 natin. Okay guys, so sana meron kayong natutunan at sana gawin nyo rin ito sa inyong mga sasakyan. By the way guys, bago ko pinost itong video na to, bago ko to ginawa, ilinigay ko na muna ito. So nasubukan ko na siya guys for about more than a month. So far, maganda siya. Hindi siya nasisira basta. Meron na rin ako nakausap online na almost 1.5 year niya na rin gamit yung ganito. Okay, so wag kayong mag-alala. So far, wala pa akong nababalitaan na madali itong nasira. Okay. Mas maganda kasi ito guys kasi yung temperature is nakikita mo na mismo. Okay, kung sakaling pa-overheat na siya, makikita mo mismo kung ilan na ang temperature. Okay, so ito guys, sinet ko lang siya ng 65. So pipitik siya ng 75 kasi sa Nissan ata, kung di ako nagkakamali, mga 80 to 85 ang operating temperature niya. Okay, so tingnan nyo na lang guys, mag-experiment na lang kayo kung saan kayo magiging komportable, kung saan na degree Celsius nyo isi-set. Okay, so pero mas maganda pa rin kung iset nyo siya sa mismong operating temperature na required ng inyong makina. Okay, so guys, paalala lang, hindi ako professional, isa lang akong DIY, nagsishare lang ako ng aking mga nare-research din online. Okay, so kung may gusto kayong ipatry na mga accessories sa ating sasakyan, comment down below at itatry natin na gawa ng video para matuto rin yung iba. Okay, so guys, see you next time. Sana mag-subscribe kayo sa aking channel at click nyo na rin yung ring button para ma-notify kayo. Kasi guys, gagawa ko ng long-term review ng ating digital temperature controller. So mag-a-update ako after a month. Okay, kung good na good pa itong digital temperature controller natin o kung meron bang problemang nangyari, i-update ko kayo guys. I think mga after a week, 2 weeks, or a month, magkakaroon tayo ng long-term review sa ating mga ginagawang video. So please subscribe guys, okay? So thank you for watching kahit mahaba yung video na to. Sana nag-enjoy kayo at sana may natutunan kayo guys, okay? Mas maganda na automatic na ang ating radiator fan, okay? Thank you guys for watching.
See you next time.